guys, andito na naman tayo sa tindahan ng bayan. Ayan, alam nyo ba guys, nakakailang balik-balik na ako rito. Pero kahapon ko lang nalaman na meron din pala silang harina. Ayan, kaya lang problema kahapon. Ayan, pasara na sila. Kaya sabi balik na lang kami bukas or ngayon. Kaya ayan, bumalik kami. Tamang-tama, pupunta ako ng bayan. Bago ako pumunta ng bayan, dumiretso muna ako sa kanila. Tapos binayaran ko, sabi ko babalikan ko na lang. Ayan, marami silang tinda diyan. Marami rin silang tinda guys. Meron silang asukal. Ayan, harina, cornstarch at saka bigas. Ayan, meron din silang mga tsinelas, mga ice cream, mga ice candy, 'di ba? May mga tinapay, biscuit, mga chocolate, yung mga ino-online na chocolate. Ayan, marami diyan guys. Kaya doon sa mga malapit dito sa amin, sa Diparo lang yan guys. 3 hours later. Ayan guys, bali galing na kami niya ng bayan. Dinaanan namin yung iniwan naming harina. Ayan guys, murang-mura lang dito yung harina. Talagang pang negosyo, pang tindahan, pang bakery. Kaya dito lang yan sa Diparo, sa mga malalapit dito. Ayan, wholesale talaga sila. Kaya murang-mura lang guys. Kaya thank you for watching guys, mga mamshi.